Diyos maray na hapon, tabi, sendo kabos mga tugang. Good afternoon everyone. Buenas tardes amigos, amigas, compañeros, compañeras. And welcome po, bienvenido sa satuyang programang maray na hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan aldaw ning Miyerkules, petsa 17 kang bulan ng Hulyo 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan, nakapagkakana kamo, nagpapahingalo-hingalo. At habang kamo nagpapahingalo mga tugang, maray na ibahan tabi nindo ako. Magkadarangugang kita. No pa as mga tugang ay tape as live. Kasi si Father Butch may importanteng gigibuhon sa Manila. Kaya just the same, gusto ko ipadagos man ang satuyang pagtataoning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon perming hapon. Mga tugang, magayon ang satuyang mabuting balita. Good news. Every day, may good news si Father Butch na binibigay sa Indo. Ang good news mga tugang ay hali sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 11, talata 25 hanggang 27. Ngunya na sabi nga, 15 Sunday in ordinary time, Wednesday. By the way, mga tugang, pag Wednesday, so yung tinatawag na devotion ta sa Mother of Perpetual Help. Yan. Alam mo, ang satuyang mahal na ina, matinabangon, nagtatabang iyan po sa tuya. Di ka mo magsabing, ay, nakakahiya na po kasi. Alam mo, tayo ay nangangailangan. May mga pangangailangan tayo, may mga kaipuhan kita na ingani maghagading tabang. Kasi ang satuyang mahal na Birhen Maria, ina ni Jesus, talagang dakula ang tabang na ginibo niya para sa satuya. Hindi nga, siya baga naging ina ni Kristo. Ina siya ni Kristo. At sa pagiging ina ni Kristo, tinabangan kita na ang Diyos ay maging tao sa pamamagitan niya. Kaya nakulaon tabang. Yan na lang, tabang na yan para sa kaligtasan. Isang tagapagligtas lang naman. Hindi ba si Maria tagapagligtas katabang sa pakaligtasan. Yan. Ang Diyos lang ang tagapagligtas. Si Kristo lang po ang Savior. Si Mary hindi po. Pero siya po ay naging katulong sa pagliligtas sa sangkatauhan. Yan. Kaya, di ka mo tabi masupog, maghagad ning tabang kay Mama Mary. Kaya nga, inihong devotion tuwing Wednesday, Mother of Perpetual Help. Laging ina ng laging saklolo. Lagi yan. Laging sumasaklolo sa atin. Nagtatabang permi sa tuya. Maaasahan. Yan talaga. Natural talagang maasahan ang ina ni Jesus, si Mama Mary. At tanda natin nung si Kristo ay nakabayubay sa krus, hindi ba sinasabi niya doon sa one of the 7 last words, Son, behold your mother. Yun, di ba? Pinamigay na kasi si Jesus, hindi ba, mawawala na. So, sinabi kay Juan Evangelista, sa pinsan ni Jesus, na alagaan niya ang nanay niya. Okay? Son, behold your mother. Mother, behold your son. Okay? A woman pala, hindi mother. Woman, tinawag si Mama Mary woman because yun ang talagang tunay na pangalan na na siya babae. Sa lahat ng babae, siya po ang pinaka masasabi natin babae. Yan, woman, behold your son. Kasi yun din doon sa Genesis chapter 3 verse 15, woman din ang ginamit. Sa kasalan sa Cana, ganon din ang ginamit. Woman. Yun, tinawag si Maria, hindi mother, kundi woman. Kasi pag sinabing woman ni Jesus, ibig sabihin, nagre-refer po ito ng special privilege kay Mama Mary. Okay? A woman, yung talagang babae. The new Eve, ang ibig sabihin, si Maria New Eve. Anyway, punta na po natin yung ebanghelyo sa araw na ito. Although maikli lang ito, pero napakaganda po ito.
sapagkat sinasabi dito na tayo ay palaging manalangin. At ang panalangin natin ay dapat panalangin ng papasalamat. Okay? So basahin ko na po. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagat inilihim mo ang mga bagay nito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad sa mga bata. Oo, Ama, sapagat gayon ang ikinaluluugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa Ama kundi ang Ama, o anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at yaong maparating pagpahayagan ng anak." Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita sa araw na ito ng Miyerkules, na si Jesus ay nagdasal. Yan, makikita natin si Jesus mismo, anak ng Diyos, ay nagdasal. Ano pa ang dasal? Ang dasal po ay walang iba kundi pakikipag-usap sa Diyos. Importante po yan Palagi tayong nakikipag-usap sa Diyos. At ibig sabihin nga pag tayo nagdarasal, we always make the presence of God felt. So being aware of the presence of God, presensya ng Diyos, kapiling natin ang Diyos. Kaya nga, tuwing tayo nagdarasal, kung tayo nangangadji, ating sinasabi, inilalagay sa ating piling ang Diyos. Yan. Maganda baga, makapiling mo ang Diyos. Para bang makapiling mo ang artista na gusto mo, o makapiling mo ang presidente ng Pilipinas, o ganun ba yan? Ibang-iba yan Lalong pa si Kristo. Makapiling natin si Kristo, makapiling natin ang Diyos. So dito, talagang kailangan tayo ay magdasal. Kailangan nga, wag tayong komplikado ang buhay. Para kasi gusto ng iba, complicated life. Hindi po. Kailangan ba talagang maging complicated ang buhay? Hindi po. Dapat simple lang ang buhay. Kasi ang simpleng buhay ay buhay na masaya. Wala kang ganong mga alalahanin. Wala kang mga worries. Kasi nga, yun nga, simple ang buhay. Hindi complicated. Paano magiging simple ang buhay? Sumunod lang tayo. Yun. Ang problema kasi, ayaw natin sumunod, kaya nangyayari, nagiging complicated ang buhay. Magulo ang buhay. May mga pagkakataon naman talaga na nagiging komplikado ang buhay sa mga dahilan kung minsan ay tayo rin ay mas may mga kagagawan. Totoo yan Tayo talaga may kagagawan, nagiging complicated sa halip na simple ang buhay. Alam mo, maganda ang simple life. Yung bang buhay na sabi nga, importante lang naman nabubuhay tayo, hindi nagkakasakit. Maganda ba yan? May mga kinakain naman, mga pangangailangan. Minsan kasi, hinahanap kasi natin yung wala. Pag hinahanap mo ang wala, magkakaproblema ka talaga kasi hindi mo makukuha. Wala nga Bakit hanapin mo ang wala? Kung ano ang dapat na meron ka, pagyamanin mo yan. Gawan mo ng paraan. Yun yung pagmaganda. Komplikado ang buhay pag tayo ay sumusuway sa kagustuhan ng Diyos. Complicated ang buhay. So nagiging mabigat ang buhay kapag nalalagay tayo sa mga masalimuot na sitwasyon, di ba? Pero ang totoo, hindi naman talaga dapat maging komplikado ang buhay natin. Wag naman masyado nating complicated. Simple life, humble life. Hindi ito ang nais ng Diyos para sa atin. Ang gusto ng Diyos maging simple at masaya ang buhay. Hindi complicated. Ang Diyos man ay palaging may simpleng sagot sa ating mahirap at nakatanungan sa buhay na kanyang unawain kahit, sabi nga, kaya nang unawain kahit isang bata. So yan ang gusto ng Panginoon. Sa pangungusap ng ating natunghayan na ipinahayag na Ebanghelyo,
ipinapayag sa atin ni Jesus na hindi natin kailangan maging mga matatalino, mga mayaman, mga magmataas upang unawain ang mga hiwaga ng Diyos. Kinakailangan lang tayong magtiwala sa Diyos. Iyan. Kasi minsan nga, napakarunong nga niya, pero hindi naman nagtitiwala. Matatalino nga, hindi rin nagtitiwala. Alam mo, hindi nila naunawaan. Kasi pag tayo nagtitiwala, bagamat hindi natin naunawaan ang lahat ng mga bagay, at least ating, sabi nga, na nakikerry yan. Anyway, babalik muna si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to 50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items, entitles you to a one free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free one Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See poster mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FDEB 195909 series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan.
Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Okay mga tugang, balik po kita girar sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Miyerkules, petsas 17 kang bulan ng Hulyo. Ano? At sa tuwing nga pinag-urulayan mga tugang ang magayon na salita ng Diyos o mabuting balita tungkol na si Jesus mismo ay nananalangin. At ang pananalangin, o sabihin na si Jesus nga ni kahit Diyos, nagdarasal, nagngangadji. Ano? At ang kanyang pangadjion ay magayunon. Pinasasalamatan kita, Ama. Yan. Hindi, kung tayo kasi ay madalas, reklamo, bakit ganito, Lord? Ano, bakit ganyan, Lord? Ano? Well, there's nothing wrong to question God, but the only thing when you question God, be ready for an answer. Minsan gusto natin mag-question, but we don't want to receive the answer from God. Yan, question and question lang tayo. Hindi, alam mo, okay lang mag-question. Subalit, pag ikaw ay nagtatanong, handa ka rin, handa ka sa mga sagot. Yan. Kasi minsan ang nangyari sa atin, wala nang ibang ginawa kundi magreklamo. Bakit ako gagawa ng mabuti? Bakit ako magsisimba? Minsan may mga nagtatampo nga sa Diyos Sabi nila, Father, namatay kasi ang nanay ko. Kaya hindi na ako nagsisimba. Minsan narinig ko nga sa mga estudyante, dito sa UST Legazpi, mga estudyante sabi nila,
Oh, alamin mo ba kailangan ng mag ano ka? Maging piloto ka? Hayaan mo ng piloto magpanilpad ng eroplano, sumakay ka na sa eroplano. Pwede naman yun eh. Bakit kailangan mo pang alamin ang lahat? Hindi naman kailangan alamin mo ang lahat. Pero ang mahalaga, alamin mo, mahal ka ng Diyos. Yan. Kaya yung bagay na yung mga katotohanan na yan ay dapat natin na paniwalaan. Nga lang dahil minsan sa kayabangan natin, sa katalinuhan natin, sa mga tinatawag natin mga na-achieve sa buhay, akala mo kung sino na tayo. Naalala ko nga yung sabi ng mga, I think elementary pa ako noon eh. Delikado din po yun eh. A little learning is a dangerous thing. Idiomatic expression po yun. Kaya wag na. Mas maganda talaga tayo ay mapakumbaba. Simple ang buhay. Ano? Huwag na natin i-complicate ang buhay. Komplikado naman ang buhay mo. O, tingnan mo, kahit sa mag-asawa ngayon, komplikado ang buhay. Kaya gusto nila, diborsyo. Ay, di ba ninyo alam, mahal ang pagpapadivorce? Akala nila, libre. Kaya, Father, dapat ma-approve ng absolute divorce. Totoo ba, libre ba ang absolute divorce? Maglilibre ba yon? May babayaran ka. May babayaran ka sa abogado. Ha? At lahat po yan may babayaran. Walang, sa mundo, walang free. Wala, lahat po may bayad yan. Ano? Kaya mag-ingat po tayo, ano? Kasi yun nga, we complicate our lives. So, make it simple, ano? Kaya napakahalaga po ito. Hindi man masama ang maging marunong o matalino, maging mayaman. Hindi po masama yan. Nga lang, paano nagiging masama ang pagiging marunong o pagiging matalino kung ikaw ay puno ng yabang? Ano, nang mamaliit ka porque matalino ka, abusuin mo yung mga tao. O hindi po tama 'yan. Kaya gamitin natin ang ating karunungan, ang ating talino sa pagtulong sa ibang tao, hindi yung sa paninira at pananakop at pag-subjugate o dominate ng mga tao. Ano? Parang sabihin natin, tayo ang marunong, sila ay mangmang. Mali po 'yan, ano? Kaya ito pa'y paanyaya sa atin ng Panginoon. Kaya sabi nga, maganda payak na kalooban. Ano importante? Simple. Ano? Payak na kalooban, katulad ng isang bata. Kahit ang mga simpleng katotohanan ng buhay ay maging komplikado din ito at mahirap unawain pag tayo ay pinapasok ng kayabangan. Alam mo, kailangan natin lumago sa kaalaman at karunungan. Yan naman talaga ang importante dito eh. Ano? Pero yung kaalaman at karunungan na ating nakukuha, dapat ito ay wag nating gamitin sa panghuhusga, sa pagmamaliit, o sa tinatawag natin na pang-iinsulto sa mga taong kulang ang kanilang kaalaman at karunungan. Yan ang problema minsan sa atin. Ano, wala pong masama maging mayaman, wala pong masama maging matalino, wala pong masama sa maraming nalalaman, hindi po masama yan, maganda po nga yan. Nga lang, nagiging masama yan kung ito'y gagamitin mo sa pang-aapi at pang-insulto at panglalait. Yan, magiging masama po yan. Alam mo, binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan, para sa ganun, tulungan natin ang ibang tao maging magaan ang buhay. Baka ikaw ang pabigat ng buhay. Ano? Ikaw ang nagiging pabigat. Grabe ka. Ano? Hindi po pwede yan. Ano? Dapat tayo maging kasangkapan sa pagpapagaan ng buhay. Tulad ni Jesus. Tingnan ninyo, anong ginawa ni Jesus? Pinagagaan ang ating buhay. Paano? Tinuturuan tayo ng katotohanan. Ano, binibigyan tayo ng mga bagay-bagay na sundin parang sa ganun hindi tayo maging complicated. Okay? Kaya kailangan natin lumago sa kaalaman at karunungan. Ngunit ang katalinuhan na walang kababaang loob, yan ang problema. Masabing mayabang at kalinisan ng puso ay maaring maging daan patungo sa pagiging mas komplikado ng buhay. Delikado po yan. Kaya sa diwa ng
kababaang loob. Yan, importante sa buhay. Lumapit tayo sa Diyos. Hingin natin ang simple at malinaw na sagot sa mga komplikadong katanungan natin sa buhay. Linisin ang ating mga puso at ipakita ng Diyos ang malinaw niyang sagot sa ating mga katanungan. Okay? So wala pong masama magtanong, pero dapat handa tayo sa mga isasagot ng Panginoon. Anyway, babalik muli si Father Boots, at sa pagbabalik ko, mga kaibigan, akin ang ibibigay sa inyo ang dulang May Isang Bayani at Banal, na kung saan ang buhay ni Madre Laura at buhay ni Bishop Versosa ay maging halimbawa sa atin. Maging bayani tayo sa pananampalataya sa pamagitan ng ating kabanalan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po. Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 50 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May ride mo ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Yan ang dulang may isang bayani at banal. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo, iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kanilanang mo, apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, dama ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. may isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Alam ni Obispo Versosa ang nais niya para sa lipa. Naipagawa ko na ang ilang bisita. Nailipat na rin sa San Pablo ang seminaryo. May ilang eskwelang bubuksan ngayong pasukan. Natutuwa ako. Estoy feliz. Está bien, magandang balita. Si. Pero may kulang. Falta algo. Kulang? Ikaw. Ako? Si, Madre Laura. Alam din ni Madre Laura kung ano ang maaari niyang maibahagi para sa lipa. Ang gusto ng obispo, mag-imbita ng mga kadalagahan, hindi lamang dito sa Lipa, kundi sa malalayong bukid kung saan ang mga tao ay di na halos nakapagsisimba. Yung mga nasa bundok, nasa malalayong nayon, mga tawid ilog. El Obispo tenía razón. Tama ang obispo. Kailangan maabot yung mga hindi na nagsisimba. Malaking trabaho. Dahil malaki ang sakop nitong lipa. Kaya mo? Malalayong bukid. Aakit ka ng bundok. Maglalakad. Mainit. Tatawid ng mga ilog. Aba, teka. Baka mangayayat ka na naman. Paano kung magkasakit ka uli, Madre Laura? Ate Yaya, mas gugustuhin kong mamayat na naglilingkod sa ating Diyos kaysa tumaba nang wala namang ginagawa sa ating pananampalataya. Kaya hindi katakataka na mayroon siyang makakatuwang makakasama. Nalaman ko kay Obispo Alfredo na ikaw ang ginawa niyang presidente ng Cofradia de Doctrina Cristiana. Opo. Kaya gusto kita makausap dahil yan din ang binigay niyang trabaho sa akin. Apostolado,
ng katisismo. Sa pangarap nagsisimula ang lahat. Kapag ito ay sumanga sa ambisyon at malinaw ang nais at direksyon, asahan mo na ang tagumpay ay abot kamay lamang. Kapwa nangarap sina Obispo Versosa at Madre Laura para sa mga mananampalataya ng Lipa. Kapwa masigasig at panatag sa nais na makamit. At sa pagsama ni Padre Obriar ay lalo pang naging matingkad at buhay ang pagpapalaganap ng katesismo sa Lipa. Ang Kamalig, 23 kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Solo un momento. Escuchar. Silencio, silencio. Escuchar. Huwag kalilimutan. Ang natutunan natin dito sa Kamalig ay dapat ay bahagi sa mga ibang lugar, sa inyong mga pinanggalingan. Ituro lalo sa mga kabataan. Kailangan matutunan nila ang salita ng Diyos. Ang 10 utos, ang magmahal at ituring ang ating mga kapitbahay na ating kapatid at bahagi ng ating pamilya. Ang mag-ayuno, maglimos, magdebosyon sa mahal na Birhen, sa Sagrado Corazon de Jesus. Claro? Entendido? Entendido. At huwag nating kalilimutan, mañana Domingo, bukas, pagkatapos ng Misa Mayor sa Katedral, makikinig naman tayo sa komperensya ni Padre Oviar. Maliwanag? Maliwanag po. O bueno, Mang Lupito? Alaoy, nakahandaan na ho ang merienda, suman, at napakasarap na hinoy na manggaho. Un momento, magdasal muna tayo. Orar primero, dar gracias. Ay, nakakatuwa ho eh. Sa tingin ko ay araw-araw dumarami ang mga kadalagahang gusto hong sumapi sa inyo. Dahil masarap daw po ang merienda ang inihahanda ninyo. Hindi naman ho sa ganaon. Magaling po talaga kayong magpaliwanag. At marami po silang natutunan. Ay, yun ho ang sabi sa akin ng 2 kong anak. Naku, mabuti naman po. Kahit nga po habang naghahanda po ako ng kanilang merienda, abay ako nakikinig sa kusina. Napapatigil po ako paminsan-minsan dahil sa inyo pong sinasabi na parang sa akin ho ngayon ko lang ho narinig at natutunan. Mang Lupito. Nakakahiyaman pong aminin, pero nagsisimba naman ho kami ng aking asawa at mga anak. Kaya lang ho, hindi po namin naiintindihan ang sinasabi ho minsan ng pare. Dahil Kastila ho pati nga po dasal, Kastila rin. Sumusunod lamang kami. Yun pala mali-mali na ang aming sinasabi. Ano ka yun? Aray ho? Regapurnos, Otros, Picandores in Laura. Sandali ho, ako'y nalilito. Kayo ga ho iyon? Kasama ang pangalan ninyo sa dasal in Laura. Ano ga ho iyon? Pasensya na ho, hindi ko alam Ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. Ho? Gayon? Opo. Sandali ho. Ano ga ho iyon sa Tagalog? Ipanalangin mo kaming makasalanan
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ala! Yung gayan? Tingnan mo nga naman. Ay, ngayon ko lang nalaman Paano gaho nga ulit? Ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Magaling! Amen! Alam ko na! Hindi lang si Mang Lupito. Marami sa atin dito sa Lipa. Kabisote. Kabisote, minememorya lamang. Hindi alam ang ibig sabihin. At yun ang laging sinasabi sa atin ni Mama. Huwag memoryahin ng dasal, intindihin, isa puso. Yun din ang gusto kong ituro sa marami, ate. Sayang kung kinakabisa lamang at hindi alam ang dasal. Ang mga turo ng simbahan, ang ating mga doktrina. Ayun ang gusto ng obispo. Para di na maulit pa ang nangyari sa kanyang bayan sa Vigan. Hindi ko malilimutan ang una niyang homilya noon. Tungkol sa katesismo ang kanyang pinupunto. Kaya lang, dahil mas maraming Kastila siyang salita, ay hindi masyadong maintindihan ng karamihan. Maliban doon sa mga nakapag-aral. May kasalanan ako dyan. Ha? Lengguwahe. Kaya kung minsan, binabawasan ko na ang pagsasalita ko ng Kastila. Lalo na kapag kausap ko yung mga taga-bukid, yung mga nasa baryo, mga hindi masyadong nakapag-aral. Alam mo, Laura, maswerte sila. Maswerte sila na nakapakikinig sa iyo, nakapag-aaral sa iyo. Dahil sila ang una mong iniintindi, inuunawa. Ate Yayang, sana kagaya mo ang lahat. Yung iba muna bago ang sarili. Yung katabi muna bago ako, bago ang sarili. Turo ni Mama na laging makita ang mukha ng Diyos sa mga taong nasasalubong natin araw-araw at sa taong katabi mo sa ngayon. At ikaw yun, ate. At ikaw rin yun, Madre Laura. Pero, ikaw ba talaga yan? Ako nga. Ho! Ho! Tingnan mo, Bito. Dami na ho tayo. Sunod-sunod ang dating ng mga katikista sa kamalig ni Madre Laura. Alay, oo nga. Ayun o, humangabal pa yung iba na naglalakad. Maganda ngang tingnan. Dalawang palapag. Yung isang maliit na kubo, doon si Madre Laura. Para hindi raw siya naiistorbo. At ngayon, may mga tanim pang halaman at mga bulaklak. Aba, maaliwalas tingnan. Hindi mo ba na itatanong, ate? Ako nangasiwa sa pagpapagawa ng mga yan. Ay, dami pa rin dumarating. Ayun o. Oo. At yung gagabihin, dahil malayo ang uuwian, ay diyan na yata pinatutulog. Yung iba, parang diyan na rin yata nakatira. Oo, meron pa ngang mag-ina eh. Aba, ay ano ganyan ba? Hayampunan. Ay, ate Laura. Oh, nanghihinayang ka pa ba? Nanghihinayang? Eh, ako nga ang kapatas sa pagpapagawa dyan eh. Eh, kita mo nga, ang ganda, hindi ba ga? Eh, pati mga nakapalibot na bakod, tarangkahan yan eh. Yung bakal na ano dyan, ako gumawa na un. Ako yan. O ay nanghihinayang? Hindi yata.
Ay siya, halika na. Tulungan mo akong ipaghanda na sila ng merienda. Ay, ano kang merienda? Ay, Pilipin! Hindi kayo mga bisita. Tayo-tayo ang gagawa. Maglilinis, mag-i-assist ng pasimano, at mga sahig. Silensyo! Makinig kayo! Mamamalengke, magluluto, maghuhugas ng pinggan, maglalaba, mamamlansya at habang nagpapahinga, magsusulsi. Sino sa inyo marunong manahe? Ako po. Magaling. Yung hindi marunong, tuturuan ko. Kailangan sa babae, marunong manahe. May 2 akong makina. Sino marunong maghalaman? Ay, ako din po marunong. Maganda ang bahay na may magagandang bulaklak at halaman sa loob. Magtatanim din tayo ng mga gulay para sa ating sarili. Bahay kubo, alam ninyo? Ay, At habang gumagawa, magdasal. Habang nagdarasal, gumagawa. Ang pagdarasal